So mag-unbox tayo ng K117D. K117D na airsoft gun na nabili ko sa Lazada. Ba't iba yung box niya, guys? Airsoft gun K117D. Parang iba yung box niya. Ito na, 3 2 1. Nabaliktad. So, fail nga. Fail yung ginawa natin. Fail. Ito talaga yun. Kamali lang tayo, guys. So, ito na, 3 2 1, boom. Ganda. Tingnan natin. Ang galing. Ay, napakabigat niya, guys. Napakabigat niya. Napakaganda. Tignan natin kung gumagana yung lock. Huwag lock, di siya makakasa. Huwag natin pihitin. Ganda. Reload na niya. Ito mabigat din. Full metal nga talaga. Full metal casing. Siguro 13 rounds. 13 rounds siguro to. So yun, guys. Yung ano niya. Mabigat talaga siya. Real talk. Shooting test na natin. So may binili din ako, guys. Bahala naman siya. Kanina lang din dumating. Sakto 200 pesos ko lang siya nabili. Kesa sa iba 300 pesos pababa. Kasi guys, maghanap muna kayo ng mas mura bago kayo bumili. Tsaka tingnan nyo yung reviews kung totoo. Kasi yung iba sobrang mura. Hindi naman totoo. So ito, reloadan na natin yung Pietro Beretta natin. Ito na. So 12 ang laman niya ngayon. Ayoko lang isagad ng 13. Kasi baka magloko. Kasi baka mag-jam lang. So tama siya. 12 in the magazine tsaka 1 in the gun. So shooting test na natin, guys. So ito na, guys. Loaded na siya. So babarilin na natin. 3, 2, 1. So malakas talaga siya. Malakas talaga. Halos mabutas niya na, oh. Ay hindi, nabutas nga niya. Nabutas niya, guys. So pumangit na yung box. Pumangit na yung box natin. Ulit. Yun. So asintado talaga. Dapat. Yun. Natamaan ko yung cameraman ko. Asintado talaga. Ito na, guys. Asintado, napakagaling. Naka-zoom pa to, guys, so medyo malayo talaga. So ito, guys, extra clip. Nakita mo yung saging ngayon. Tignan natin kung gaano talaga kalakas. Wait lang, box muna, alis muna dito. Saging muna. Kaya mag-alala, guys, expired na to. Ang tagal lang nabubulok yung saging dito. Tignan natin yung damage. Yung nasa pinaka-log ko yung bala niya. Tignan natin. Okay, ba't napunta sa saging itong ginagawa natin? Tignan natin. So ito na ngayon. Bala, guys. Punta sa loob. Medyo dito siya part. Medyo ditong part siya. So guys, makakapatay nga ng daga to. Kaya nabili ko to ng 799. Binili ko yung walang kasamang bala, kaya 799 na lang. So kung gusto nyo bumili nito, nabili ko to sa
Lazada. Pakita ko na lang yung picture na pakita ko sa Lazada. Ito siya. Boom! What's up guys? So ito, kukumpara natin yung Beretta K117D tsaka yung Desert Eagle ko. Double Eagle pala. Double Eagle siya. Tapos ano lang siya, lightweight. Sobrang lightweight lang siya. Full plastic. Ito naman full metal. Sobrang bigat nito kumpara dito. Shooting test na natin kung sino ang mas malakas. Pero mas alam ko, ito talaga yung pinakamalakas kaysa dito. Pero i-test natin. Let's go! So ito guys, shooting test na natin itong plastic, full plastic na Double Eagle ko. So yun yung damage. Tingnan natin. Ito yung damage na. Tingnan natin kung hindi siya make ko. So, hindi siya masyado malakas. Hindi siya pumasok. Ito naman ang Beretta yan natin. Pero Beretta natin sobrang lakas. Full metal. Takasan na siya. So target na natin. Medyo takasan natin. Narinig niyan. Napakagaling. Tingnan nyo guys, butas kumpara dito sa Double Eagle. Ito yung Double Eagle. Hindi naman lang pumasok. Ito naman yung Beretta natin. Ito na yung exit hole. Pasok. So sobrang lakas nito kumpara dito. At guys, para naman sa information na nabili ko na to. So nung bumili ako nito, hindi kasama yung bala na to. Kaya mas mura akong nabili to. So 799 siya. Itong baril na to na walang kasamang ganito. So binili ko pa to sa ibang owner. Kaya ito guys, nabili ko to ng 200 pesos. Papakita ko na lang yung picture niya sa Lazada. Ito, boom.